Hindi ako hapon. Mas lamig siya nga. Hindi siya alin. Peanut butter na. Sarap. Thank you, Charles, sa pagpunta. Salamat, Boss Richard, sa pagpunta mo. Patamsak. Thank you sa support. Masaya na nakapunta ka dito. Naka-LS ako kasi lakas ng ulan, hindi ako makapag-shoot. Sana. Ha? Share ko muna. Ano na? Share muna ako.
ano. Patay. Naglo-voltage siya eh. Baka mag-brown out. Malakas kasi ang ulan. Charge ko yung cellphone ko. Patay na. Ano ba yan? Takot baka mag-brown out. Thank you, Admin Mark, sa pagsuporta sa kapag LS ug ahag explain work. Pinay OFW in Hong Kong, salamat pagpunta, salamat sa patamsak mo dyan. Bigyan kita ng dyan kapag bahay mo dito para ano, baka may ibang pumunta dito mamaya. Thank you sa support. Pa-LS. Boss Richard, salamat. 3 million in the house. Thank you. Ano naman ako marunong masyado mag-share. Salamat sa 3 million viewers natin dyan. Thank you for watching. Ito yung pa akong signal. Nagtungan na kayo dyan, ha? Pinapost ko pa sa ano ko. Nag-share na ako para dumami tayo.
Hello, Mr. Mark TV. Thank you sa pagpunta. Thank you sa support. Congratulations once again. Yan, nilagyan na kita ng jacket, Mr. Mark TV. Pwede ka nang maglapag ng bahay mo dito. May mga bagong friends tayo. Salamat sa patamsak. Umulan kasi ng malakas. Mag-tutor sana ako eh. Hindi pwede. Kaya napag-isipan ko na mag-live stream para at least productive naman yung gabing to. Salamat sa 4 million viewers ko, Admin Mark Sanisa at Mr. Mark TV, sa mga ka-team Lupad ko na andito. Salamat sa pagpunta at sa mga friends ko andito rin, si Boss Richard at saka si Mr. Mark TV. Thank you. Natakot ako kasi nag-low voltage, baka pag brown out. Kaya nag-charge ako ng cellphone ko. Wala pa naman akong flashlight yun. Kain tayo guys. Ginawa ko, siya. Ika. Para siyang crinkles, pero hindi siya crinkles actually. Lang siya. Fried na tinapay. Yan, ube. Tapos may cheese sa gitna. Thank you so much sa nandito. Ingat ka dyan po, Pinay OFW sa Hong Kong. Grabing loading. Grabing loading. Tuloy akong signal. Katag mga no copyright na music. Pag-play ta. Pag-play ko sa laptop. Ang problema mo ko sa laptop is, hello sa 3 million viewers na ko. Hinay ka siya processor. Kailangan na siya i-upgrade. Kailangan na i-isag like laptop. Ang akong processor kay N3060. So, hinay mas better if kung ni-advise ako i3 niya Windows 1 na. But ang processor lang yung problema niya. HP nga. Yun nga. Ano? Hello sa 4 million viewers. Thank you so much sa pagbisita niyo sa akin. Nakamiss. Ni-search ang kuan. Siguro.